Changing pattern details. Sige na natin. Ay! Ganun na. Wala na bang pinapatay sa'yo si Mampa? Habra lang. Ako? Oo. Wala. Saan to, Kev? Diyan din, face up lang din yan. Ay, sino siya? Anong ano niya? Fun. Yung copy pattern. Hindi na. Ano copy pa? Paano copy pa? Bara lang mo si Roshi girl. Nag-realize? Hindi. Nagkuhan siya. Nag-comment? Roshi girl, shout out sa'yo. Nakauwi ka na ba? Ano job sasama? Hindi kakopy mo yung pattern. Suplada ni Barad. Wala na po. Ayan nga, binati na kita, di ba? Sa Hirada ka. Updating patterns. Shout out kay Roshi Girl Gallego. Yan. Magandang gabi. Deleting patterns nila din. Deleting? Mm. Ay, hindi. Dapat meron kang ano, step 1, gano'n, step 1. Hindi. Ano naman? Anong changing? Saan? Saan changing? Yay! Na-notice na mi. Nagsahirada ka, ano? Kumain ka na ba? Baka nagugutom ka. Hindi na to. Kumakain ako ng apple. Kailangan to. Pag mag-IPA. Oo, di ba eh? Depende sa mga ginawa mo 8-1, 8-1, Anong pagkain mo, Baradang? Lumaboy sila yan eh. So, nung na-notice siya, umalis na siya, gano'n. Tignan tayo lang kasi binuksan niyo lang. Oo. Kakaloka. Hello kay Pinay Happy Wife with Chuba. Kain pa more, mamigay ka naman. Ayan, hello sa'yo kapatid. Shout out kay Pinay Happy Wife. At saka kay Sunika Movie Channel. Hi po, kumusta? Hi, magandang gabi po. Welcome po sa ating live stream at salamat sa pagdalaw. Kain po tayo ng apple. Saan ka ba ngayon? Nasa work po. Ayan, hello Sunika. Sunyo ka, sabi ni Pinay Happy Wife. Ayan. Saan lugar? Dito lang po sa Pinas, Makati. Mas lalo ko na lang yun. Ikaw, taga saan po? Sunika Movie Channel. So, hello, hello, hello. Naka-ID pa ako, Baradang. Dito ang mo.
Hi po, Pinay wife. Dalaw ka sa bahay ko. So sabi ni Sunika Movie Channel. Naka-duty ka ba? Haha, yari kay boss. Naka-break po ako. Naka-break kami. Hanggang ko nga yung ay ko. Ayan. Papunta na po, sabi ni Pinay Happy Wife. Ayan. Hello sa lahat ng taga-Kuwait dyan. Lalong-lalo na kay Sunika Movie Channel. Hello, magandang gabi po. Anong oras na po ba dyan? Sa Kuwait. So tayo pa rin ay live na live. Kasama natin si Pinay Happy Wife, Sunika Movie Channel, at ang lumabas na si Roshi Gallego. Bakit Kuwait lang bumati? Ay, taga saan ka ba, ate girl? Paano naman ang taga-America? Ay, hello, hello sa lahat ng mga taga-US. Ayan, magandang gabi. Mula dito sa Pilipinas, papuntang Amerika, anong oras na po dyan? It's either umaga or anything. Hello, lalong-lalo na kay Ate Pinay Happy Wife. Ayan. Hapon pa dito, 4:36 PM, sabi ni Sunika Movie Channel. Ah, okay. So, ipagpapatuloy ko ang aking kinakain na noodles kasi sayang. Dumalabig na siya, pero lang. So, ayan, magdalawan na kayo, Sunika. Tapos na ang break, back to work na. Ay, ganon. Sabagay, kailangan talaga na. Matagal ka na ba dyan sa US, Ate Pinay? Ikaw, ongoing pa lang po yung break? Mamaya pa yan. Mamaya pa matatapos. Bakit ba ikaw na iisip ko at di na mawala-wala pa? Bakit ba ikaw na iisip ko at di na mawala-wala pa? Ano wak yan? Ha? Messenger lang. So tayo pa rin ay nandito, live na live. Kasama natin si Pinay Happy Wife, si Sunika Movie Channel, at ang umalis na si Roshi Girl Gallego. Ayan. Ako nasa higaan pa, kagigisang lang. Good morning, nasa amin. Hi! Good morning po sa inyo dyan, ate, sa Amerika. Mula dito sa Pilipinas. Gabi na. Good morning dyan sa inyong lahat. Na-monetize ka na ba, sir? Hindi pa nga po eh. Marami pa akong kailangan na ganun. Oras. Pa-breakfast ka naman dyan. Ito ate yung kinakain ko, noodles. Actually, fruits lang ako sa gabi. Pero parang nag-crave kasi ako ng noodles. Kasi medyo ulan na dito sa Pinas. So, ayun. Ikaw ate, anong ulam mo dyan? Anong pagkain mo dyan? Ah, okay. Kailan ka ba nag-start ng whitening search? Puso mo ka. Ako, nag-start ako February. February, March, April, May, June, July, August, September. Ah? Kahit na alam ko na July pa lang pala ngayon, no? puso
July. So, ay may February, March, makal April, na May, June, iba. July. 5 months na. Ayan, meron tayong bagong pasok. Hello kay Rosemary Salip. Hi, Rosemary Salip. Magandang gabi sa'yo. Ayan, galing naman kumanta ni Kuya. Like that song. Kakaloka ka. Makon tayo ah. Ma-CPR tayo. Ganon sa sila. Ayan, hapon pa po. Ayan, hapon pa pala sa inyo dyan. Taga saan ka ba, Rosemary Salip? Shout out sa'yo, Rosemary Salip. Ayan, big breakfast today, tender juicy hotdog at sunny side up egg with bagels, cream cheese. Wow, ang sarap naman ng breakfast mo, ate. Pang US talaga. Alam mo yun, walang rice, ganon. Request naman, pakikanta, ay, ayan. Wala, nagtago na po sa CR yung kumakanta dito. Doon na siya, kumanta. Hello din sa lahat ng kababayan natin dyan sa Dubai. Lalong-lalo na kay Rosemary Salip. Magandang hapon dyan sa inyong lahat. And welcome sa ating live stream. Ayan. From Pinay Happy Wife, Rosemary, hello, sabi niya. At sabi naman ni Rosemary Salip, hello, Pinay Wife. Ayan, pwede kayong magdalawan. Sabi naman ni Sunika Movie Channel, tips naman po, paano dumami ang subser? Ayun. Bale, ako ang naging ways ko kasi noon, or even, ay medyo naglaylo na kasi ako ngayon. Dati kasi, parang ang goal ko lang is parang, alam mo yon, at least 1 week maka 100 ako. Which is nagawa ko naman. Ang ginagawa ko is iniisa-isa ko siya. Yung mga, let's say, pinupuntahan ko yung mga comment section. Tapos, lahat ng nag-comment doon, iniisa-isa ko. Pero be careful sa mga words na sasabihin mo kasi 'di ba, yung iba natatapon. So ngayon, bago ako matulog, 'yon ang ginagawa ko. Pupunta ako sa mga comments, sa comment section, tapos iniisa-isa ko 'yon, ganito ganyan. Tapos paggising ko na ng umaga, so marami nang nadagdag kasi marami nang pumunta. So that's the time naman na ako pupuntahan ko rin sila, babalikan ko sila, gano'n. So yun lang yung palagi kong ginagawa. Pwede rin sa tropa sis, kung gusto mo, basta honest lang. True. At saka meron din akong ibibigay sa inyo na group sa FB wherein marami doon, lahat ng small YouTubers, gano'n. Andon, i-search nyo lang yung YouTube Philippines. Ayun, search nyo, tapos mag-join kayo sa group na yon. Halos lahat ng nandun, mga small YouTubers. Tapos nagko-comment sila, ganito, ganyan. Ayun, marami. Magandang din yun. Sobrang thousands na yung like nun. Ayun, bumalik na yung nagkanta. Oo, bumalik na siya. Ano ulit name, sir? I-search nyo. Sige, sabihin ko dito. YouTube Philippines. Sure ko nga to. Yes, Gusto mo pala, na. Meron din ganito sa Snapchat eh. Ba't sa Viber? Saan ba dapat? Sa Sky? Diyan na lang. Ha? Sir, lalayas na ako. May work na. Salamat sa shout out. Sabi ni Rosemary Salip. Thank you din sa pagdaan, Rosemary Salip. And ingat dyan. Okay. May singer ka dyan, sir. Oo nga eh.
YouTube. Puso mo pala. Ayan, bali tinype ko yung ganon, yung group, yung name ng group sa FB. Pwede nyo yung puntahan. Mag-join kayo doon sa group na yon. Sobrang dami doon guys. Tapos let's say meron kayong bagong videos na i-upload. So pwede nyo siyang i-share doon. At syempre, lagyan nyo ng caption na sa lahat ng gusto, ganito, ganyan, ganyan. So, ayun, marami ang magko-comment. Promise. Kahit na alam ko na ang puso mo ay mahal na ng iba. Ayaw magpaawat ng aking damdamin. Tunay na mahal ka na ang sana'y saya. Rinig ba dito kayo pag doon ako sa CR? Ay, doon ako sa kabilang siya. Sige sir, salamat din. Work na din muna. Bye-bye na. Ayan. Maraming salamat din sa pag-drop by Sunika Movie Channel. Ingat ka dyan. Ayan. And thank you sa pagdalaw mo. So, ang ending na uhaw ako. Di ko inisip. Puso mo pala. Ay, live na ang PBB.
It's a note. You the note. You know, being proud, bring it on. Hindi naman. Paano yung hindi naman? The views and opinions of the host, the guest, Do not. do not necessarily reflect the management and the program. What's up kay Boss Louis? Ano, how do you pronounce your last name? Boss Luigi? Luigi TV? Tama po ba? Hello po sa sa iyo, Kuya Boss Luigi, kung tama. Watch up tayo, oh. Magandang gabi sa iyo, Kuya Boss. Maraming salamat sa iyong pagdalaw. Ayan. Hahaha. Ayos na din po. Ayan. Ayos. Sabi ni Kuya Boss. Kumusta ka naman, Kuya Boss? Taga saan ka? Magandang gabi din. Ayan. Sabi ni Kuya Boss Luigi. Paano ba yung last name? Yung ano, Kuya? Luigi. Kumusta naman ang iyong naging araw? Ayos lang kayo po. Ayos lang din. Andito pa rin. Nasa work. Naka-break. Break na naman. Ayun, kayo po. Kaya! Saan po, taga saan po kayo? Paano? Luwedge. Ayun. Luwedge, ganyan ata pagbasa. Ano, hindi mo, hindi ka sure? Luwedge. So, from Davao. So, sa lahat po ng taga Davao, magandang gabi po sa inyong lahat. Lalo na po kay Boss Luwedge. Ayan. Sobrang ganda ata ng, marami akong nababasa, nakikita na sobrang ang ganda ng Davao. Tama po ba yan? Kung ako, Kuya, pupunta sa Davao, saan mo ako dadalhin? Thank you sa shout out. Wala pong anuman. Ayan. Anong maganda sa Davao, Kuis, aside from durian? Maganda. Kasi hindi pa ako nakapunta there eh.
Very famous yung durian, di ba? Sa Davao. Sa People's Park mo ako dadalhin? Grabe. So, yun na yung pinakamaganda sa inyo, ganon? Char. Pwede na din. Sa People's Park. Ayan. Pwede na rin sa People's Park. Nope. I'm sure maraming magagandang mga tourist spot doon, di ba? So, ayun. Aside sa People's Park, kuya, saan pa? Saan mo pa ako dadalhin pag pupunta ako dyan? Madami pa, di ko lang alam saan pa. Timbahay kasi. Ayun, ayun naman pala. Okay lang yan, kuya. Maganda nga yun eh. Ako din kaya, timbahay din minsan. Alam saan pa, timbahay. Ayan. Anong pinagkakabalaan mo yun ngayon, Kuis Luwedge? Ayan. Nag-aaral pa. Wow, ang sipag naman. Saan, anong level na? College? High school? Elementary? Char. Ilang taon ka na ba, boys? Ay, boys? Boss Luwedge. Grade 12? So, batang bata. Oh my God. So, like, ilang taon ka na din kung grade 12? Like, 17? Ganon? Tama ba? 17, 18? Ganon? Hulaan mo. Like, 18. 18 din. Sige, or 17. Sige nga. 17 or going 18. Siguro, grabe siya. Secret. May pa-secret pa siya. Grabe naman. Sige na nga, Boss Luwedge. Nakakaloka. So, kumusta ka naman? Kumusta ang school? Kumusta ang love life? Charot. Kumusta ang family? Ganon. Good night na po. Ayun. Oy, thank you pala. Thank you sa pagdalaw mo, sa pagdaan. Kahit pa paano, nakatulong ka sa oras ko. Thank you so much. Kahit na nag-good night ka na. I'm sure. Grabe ka, maaga pa naman po. Okay, Saturday pala bukas. So, thank you. Thank you. Sana makadaan ka ulit pag nag-live stream ako. Okay? Oh my gosh. Uy, ang galing. May batch debate pala ngayon. Go, Karina. Magaling siya dyan. Go, go, Karina. Go, go, Karina. Ay, nakamdawa ako sa ganun. Puso mo pala, tama. Kahit na alam ko lang ang puso ko.
Ay. Ay, akala ko, kwan eh. Ano ba yan? Akala ko sa loob. Iba nga ito ang gusto. Ko'y nalisa na. Labis na naiinom, niyaya mo sa bawat saglit. Kapag naalala ka, wala naman akong magawa. Memory race. Umuwi ka na, baby. Di na ako sanay nang wala ka. Mahirap ang mag-isa. At sa gabing hinahanap-hanap kita. Hanggang kailan ako